Sir, nagalibre sakay ko. Asa ka? Tara, atod di ka. Okay naman ka, sali ka. Okay rin, apil tigag vlog. Di ko ano ni si mga concept. Istingalan ako ni. Mugana ba dito ko ang... Kina sir? Ah. Hindi na ka nagpaabot ya sir? Agora será Pagdurap ko. Saan ka napit sa bangkal? na may Petron ako sir. Petron ka ng padulong upuan, Katalunan Grande. Oo. Asa mo na ikap? Kuan sir. Katalunan Grande ka? Alas grande. Gato na ito ka. Asa ka nagpanags? Tutudlo ka sir? Wala sir, nag-eskwela. Ay, eskwela. Sa oras na yung klase sir? Alas 9 sir. Alas 9. Dato ka 2 rides, dahil ka permi diha, no? Oo. Kaya ako sir. Dili ay ah. Okay. Dito sir. Busog. Ano pangalan mo sir? Alex, shout out. Sir Alex. Gusman sa ta. Ingat. Anay, Kondre. Kaning, muna akong kuhan page. Picture lang kay para at least makita niyo mga akong video. Wala na mag-uwi sticker. Okay, ingat. Solid ang bakas, hindi kami perfecto pero